Kumikilos na ang pamahalaan para maisakatuparan ang mahigit isang bilyong dolyar na investment pledges na nakuha ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang biyahe sa Amerika. May ulat si Patrick De Jesus. Mula sa biyahe ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Washington, $1.3 billion na halaga ng iba't ibang investments ang kabilang sa kanyang iuwi sa Pilipinas. Ayon sa Department of Trade and Industry, ang karagdagang investments ay makatutulong para masapagtibay pa ang pagbibigay ng pantay na oportunidad sa lahat ng rehiyon sa bansa. Ano ba ang kailangan gawin? Palakasin natin ang iba't ibang rehiyon sa ating bansa upang magkaroon ng equal opportunity ang iba't ibang rehiyon at maging aktibo ang Regional Development Council. Kabilang sa business organizations na nakausap ng Pangulo sa huling biyahe nito sa Estados Unidos ay ang U.S. Chamber of Commerce at U.S. ASEAN Business Chamber. Ipinahayag nila ang kanilang intensyong mamuhunan sa larangan ng food production and manufacturing, auto assembly at BPO. Ngayon, nasa kamay na ng gobyerno para maisakatuparan ang mga investment na ito. Kailangan natin talaga yung mga needs ng mga investor. Let us make it easy for them to do business in our country. And also for us to do our responsibility na ano ba yung mas kaakit-akit pa to make the Philippines a business destination. Para naman sa mga eksperto, ang mga investment na nakuha ng Pangulo ay kabilang sa pagpapakita ng magandang relasyon sa pagitan ng Amerika at Pilipinas. Kinakailangan na itong economic investments and economic packages na manggagaling sa Amerika maramdaman ng bawat Pilipino. Para sa ganun, lalo tayong magtiwala sa mga Amerikano na talagang kaibigan natin sila. Samantala, napagtibay din sa U.S. visit ng Pangulo ang bilateral defense guidelines ng Amerika at Pilipinas. Sa tulong nito ay mas mapapaigting ang interoperability ng dalawang bansa. At kabilang sa guidelines na anumang magiging pag-atake sa barko, aircraft o armed forces at Coast Guard ng Pilipinas, handang rumesponde ang U.S. sa ilalim ng Mutual Defense Treaty. This is in a first concrete effort to address the nitty-gritty. What are the nitty-gritty? Number one, of course, the condition under which both countries would assist each other. The Americans have been very clear. They reiterated ironclad. And we even have the statement by Secretary Lloyd Austin who said, we have you at your back. You know, we will basically support you. Patrick De Jesus, para sa bayan.